Good morning to everyone. We will report on Unit 6 about handling sales objection and closing the sales. And now we are the Group 5. I am Joaquin Emigene and my members are them, Fernandez Benjeros, Cristo Noelin, Prangan John Paul, and Soriano Joseph. Handling sales objection and closing the sales. What is objection handling? When a prospect show a concern about product, service being sold by a salesperson, kung saan ipinapakita ni prospect ang kanyang concern tungkol dun sa produkto o serbisyo na inaalok ni salesperson. O kaya responding to the buyer in a way that changed their mind. Ito ay pagresponde sa isang mamimili upang mapabilis natin mapabago ang kanilang isip. Dahil dito, nahandle natin yung mga katanungan nila about dun sa product. What is closing a sale? When the seller and buyer agree to the condition of the sale. Kung saan ang seller at si buyer ay nagkaroon ng agree na sila. Kung baga, nagkasundo na sila sa kondisyon o presyo ng isang produkto o isang serbisyo. What is objection? Objection, also called sale objection, are generally defined a prospect question. Kung saan, ito lang naman yung tinatawag nilang sale objection. Ito ay nagdi-define sa mga katanungan ni prospect o ng isang mamimili. Objection are not rejection, but are for more information that eventually lead to a yes. Si objection daw ay hindi isang rejection. Kumbaga, ito pa ay nakakapagbigay sa atin ng madaming impormasyon. Nakalaunan ay magagamit natin upang ang ating mga prospect o mamimili ay mapa-oo natin at mapabili sa ating produkto o mapapayag natin sila. Sales objection handling. Every salesman encounters objections during sale. Some cases. After selling process, modern buyers do not just accept anything that salesman says. So objections are inevitable, in particularly all selling situation. In fact, there are some customers who may object only on irrational reasons that have nothing to do with the products, company, and salesman. There are some objections. Objections come in all sizes and shape, and near they're ugly, and that throughout the sales process, we all know that there's a lot of common problem in sales objectives. When it comes to sales objectives, at first, what is sales objectives? Sales objectives give your sales team to a clear road map of what they sales need to do to help your company or achieve its specific measurable action items that help salespeople make sure individual and team-wide goals are achieved. Here are some common sales objectives. First, negative psychological factors a salesman. To understand and anticipate problems, because if you are in the business, you know how to accept the negative feedback about you. Second is to get rid of salesman. We all know that some prospects voice numerous objectives in on attempt to dismiss the salesman. The third is lack of money. You can squeeze milk out of stone. While this is the most common objection, pricing objectives can also be disguised for something else. It's important to get to the heart of the matter. Fourth, product or service not needed. Fifth is aware about the product benefits. Sixth one is desired fit for more information, meaning secure more information from salesman. The seventh is people say product is already tested for years, so why change to something new? The last one is value
but equal to sacrifice. Most buyer must sacrifice in order to buy. Principles of handling objection. Number 1 po ay clarify the objection. Ito po yung paglilinaw ng pagtutol. Number 2, classify the objection. Ito naman po yung pagtuloy naman sa pagtutol. Number 3, maintain control of the interview. Ito yung pagkontrol sa pagpapanayam. Don't argue, huwag makipagtalo. Number 5, be diplomatic, maging diplomatiko. Number 6 po ay fit answer to prospect. Dapat po marunong kang sumagot sa mga gusto mong gawin. Number 7, don't magnify. Huwag palakihin. Number 8, capitalize the objection. Alamin ang pagtutol. And ang susunod po ay tungkol sa sales resistance. Prospects show sales resistance by pointing out real of imagined obstacles and by voicing objection, sincere or insincere. In analyze sales resistance, the salesperson needs skill in accurate and rapid appraisal of people and their motivation. A prospect express sales resistance is either an obstacle or an objection. An obstacle is real or unreal as objection is sincere or insincere. Kaya po dito ay naipapakita dito ang paglaban sa pagtuturo na may isip at sa pagsasalita ng pagtutol, totoo man o hindi totoo. Sa pag-a-analyze ng sales resistance, ang isang salesperson ay kailangan ng kakayahan sa tamang mabilisang pagsusuri ng tao at kagusto nito. Ang isang prospect ay magpapakita ng isang sales resistance sa balakid or pagtutol. Ang balakid man ay totoo o hindi at kung ang pagtutol ay totoo man o hindi. Obstacles to sales. Obstacles are real or apparent reason that the prospect has for not buying. If the obstacle is real, it precludes the consumption of the sale. But if it is apparent, there are ways to circumvent it. If the prospect says a temporary shortage of cash is preventing him from buying, then it is an obstacle and be circumvented. Others cannot. When an obstacle arises, the salesperson determines whether or not there is a way to get around it. If the salesperson recognizes the specific obstacle and knows a way to circumvent it, the next move is present the solution to the prospect. Thus, an obstacle is not necessarily a cause of sales. Sinasabi lang naman dito ay ang mga hadlang ay totoo o maliwanag na mga kadahilanan na mayroon ang pag-aasam na hindi bumibili kung ang balakid ay totoo. Pinipigilan nito ang pagkukumpleto ng pagbebenta. Ngunit kung maliwanag, mayroong mga paraan upang maiwasan ito. Kung sinabi ng prospect na ang isang pansamantalang kakulangan ng cash ay pumipigil sa kanya mula sa pagbili, kung gayon, ito ay isang balakid at hindi ito isang pagtutol. At ang salesperson ay tumutulong sa sa inaasahan upang maiwasan ito sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng isang pamamaraan para sa financing. Ang pagbili ang ilang mga hadlang ay maaaring maging iniwas, ang iba ay hindi. Kapag may lumabas na balakid, tinutukoy ng salesperson kung mayroon o isang paraan upang makakuha sa paligid nito. Kung kinikilala ng salesperson ang tiyak na balakid at alam ang isang paraan upang maiwasan ito, ang susunod na hakbang ay upang ipakita ang solusyon sa prospect. Sa gayon, ang isang balakid ay hindi kinakailang sanghi ng paglaban sa sales, ngunit sa halip ito ay isang bahagi na kailangan mapagtagumpayan. Techniques of handling sales resistance. There are 14 of them. First, ignore. Means just don't mind the product, especially if not interesting. Yun nga po, huwag mong masyadong bigyan ng pansin ng mga produkto na di naman natin kailangan.
Product comparison means don't compare your product to the other seller because it might start a fight. Yun nga po, hindi natin kailangan ikumpara yung produkto natin sa iba para hindi na mag-umpisa ng mga gulo. Case history means the way you describe your product is the same as the other seller. Ito po yung pagpapakilala mo sa iyong produkto gaya ng ibang seller. Demonstrator means if you show to the customer how a product use, it will be an advantage to sell more. Ito nga po yung pinapaliwanag mo yung mga maayos yung produkto para sa mamimili. Guarantee means need to give up assurance to the customer when they purchase your product. Ito po yung pinapakita mo yung na maayos ang yung mga produkto na tinitinda mo. Questioning means being questioned is not really a bad thing because every consumer need to have assurance in every product they buy. Hindi masama na magtanong ang mga mamimili para din syempre makasigurado sila sa ating produkto, sa kanilang produkto. Show what delay costs means if the consumer order something from your store, you need to give them some freebies. When the delivery delays, cause it will make them happy because your delay might annoys them. Yun nga po, syempre minsan kapag ang produkto natin mabagal o mabagal may padala sa mamimili, kailangan mo silang bigyan din ng munting regalo. Admit and counterbalance means you need to balance your pricing in every product you sell that will give consumer good purchasing and you sell more. Siyempre, minsan kailangan mong magbigay ng makatarungang presyo para sa mamimili. Yung advantage niya. Advantage, you will get more buyer if you give lower price or same price as them, but when you do pricing, you need to check to if you will gain an income. Ayun nga po, maraming mamimili ang may kayat na bumili sa'yo. Disadvantage, as if your location is not good, even if you give a small price, it won't take a lot of consumer. So you need a good advertisement. Yun nga po. Kung ang pwesto ng tindahan mo di maganda o mahirap hanapin, kailangan mong mag-advertisement pa. Friendly listening means you need to listen to family or friends. Advice when you're going to start a business because it will give you more idea if they help you with some strategy on selling your product. Ayun nga po, syempre kailangan din makinig tayo sa ating pamilya o sa kaibigan para makatulong sa ating mga negosyo. Sa ating negosyo, kailangan natin ng ideya. Point blank denial means you need to be nice to your consumer. Good sense of humor is a really big thing. If you're going to start a business, make your consumer your friend so they will stay as your buyer all the times. Siyempre, kailangan mong maging mabait sa mga mamimili. Pakitaan mo sila ng magandang asal upang balik-balikan kanila. Yes, but means you don't need to argue with your consumer. Always fix the problem with good talk. Try to make a problem solve is best conversation you can offer. Yun nga po, hindi mo kailangang makipagtalo sa mamimili. Bagkus pag-usapan ng mga maayos ang mga problema. Admit ignorance means be honest if something is kinda new to you. If you don't understand a thing, always ask for help and explanation. Yun nga po, hindi masama na magtanong kapag hindi alam ang mga bagay-bagay.
trial means is always challenges in your business. Always think positive when you're fight a problem and fix it fast so the business will be good even step of the way. Yun nga po, laging may mga pagsubok na darating, dapat harapin mo ito ng positibo at determinado ka. Boomerang means ask the buyer what a product they really need so you can give them the best you can offer so they will be back to you when they need something more. Yun nga po, palaging tanungin ng mga mamimili kung anong mga produkto ang hanap nila. Do's and don'ts of handling objection. The following are things you should concentrate on doing when you are handling objection. First, to maintain a positive attitude and be enthusiastic. First is ma-maintain natin maging positibo yung attitude natin. Second, to remember that objections are natural part of the sale process and should not be considered as a personal affront. Lagi natin tatandaan ng objection na isang natural na parte ng isang sale process. Huwag nating isipin na ito'y isang debate o isang pagtatalo. Third, to maintain good eye contact even when under fire. Ibig sabihin lagi nating i-maintain yung pakikipag-ugnay natin sa kanila, o kung baga yung eye contact, kahit na sa tingin natin ay hindi na maganda yung sinasabi ng isang prospect, maging mapanatili tayong isang mapakumbaba. Fourth, do listen closely to an objection. Kailangan natin na makinig mabuti sa kanilang mga concern o sa kanilang mga katanungan. To acknowledge the objection and then give your point of view. Magbigay tayo o kilalanin natin yung kanilang katanungan o intindihin natin yung tanong nila para mabigay natin yung tamang sagot patungkol dun sa kanilang tanong. Last is do prepare to prove your position with testimonials, reference, and documentation. Kailangan maging prepared din tayo tungkol dun sa ating posisyon. Kung legit ba tayo or hindi. Kailangan nating patunayan sa ating prospect na yung posisyon natin ay totoo at dokumentado. The don't of handling objection. The following are things you should avoid doing when you are handling objection. First, don't knock the competition. Wag po natin gawin yung pagkahabang nag-handle tayo ng objection is yung pagkakaroon natin ng kakumpetensya. Huwag nating isipin na kakumpetensya natin yung nagtatanong sa atin. Second, don't say anything negative about your company. Huwag po natin gagawin yung magsasabi tayo ng masama na salita patungkol doon sa company na pinagtatrabahuhan natin or yung may-ari ng company ng produkto na itinitinda natin. Third, don't say anything negative about your product or service. Yun na nga, iwasan natin magsabi ng masama o negatibo tungkol doon sa produkto o serbisyo. Example na lang, sabihin natin yung katulad ng sabon, sabihin nila is nakakaputi, pero yung naging opinion mo is hindi naman totoo na nakakaputi. Tapos masasabi mo yun sa prospect mo o isang mamimili mo na hindi naman pala totoo. Kaya yung magiging decision niya, hindi na siya bibili. Next, don't tell the customer that they are wrong. Huwag natin sasabihin sa customer natin na ito ay mali at hindi tama. Next, don't tell the customer you don't understand. Ito yung wag nating gagawin sa habang nagtitinda tayo or nag-aalok tayo na hindi nasasabihin natin sa ating customer na hindi natin naiintindihan yung tanong niya. Yun yung wag nating gagawin habang nag-handle tayo ng objection dahil
mata-turn off or hindi mawawala ng gana yung ating customer sa ating produkto o serbisyo. Next is, don't argue with a customer. Ito na nga, iwasan nating makipag-away o makipagtalo sa customer natin. Hanggat maaari, maging mahinahon tayo, maging positive lang tayo, yung attitude natin, maging positibo lang. Kahit na alam natin na hindi maganda na yung sinasabi ng customer natin about sa service at produkto na inaalok natin sa kanya, huwag natin hahayaan na isipin ng customer natin na nakikipagtalo tayo sa kanya. Next, don't lie to a customer. Iwasan natin yung magsinungaling sa customer. Mas maganda yung makapagbuo tayo ng relasyon sa kanya, ng mahabang relasyon sa kanya na totoo tayo about dun sa produkto natin o serbisyo para sa uulitin is tayo ulit yung bibilhan niya o tayo ulit yung kukunin niya dun sa serbisyo na inaalok natin o dun sa produkto na tinitinda natin. Don't be defensive. Huwag tayo maging defensive. Ito yung huwag natin na i-defense natin yung mga kahit hindi na tamang salita, i-defense pa natin dun sa tungkol sa kanilang mga tanong. Di-depends mo pa yung sagot mo kahit dun sa tanong nila ay hindi naman naaakma. Don't lose your cool with the customer. Ito yung wag nating mangyari na mawawala na tayo sa sarili natin na hindi may masasabi na tayo na hindi na maganda, nauubusan na tayo ng pasensya. Wag po nating gagawin iyon. Last is don't let an objection go by without an answer. Ito yung wag nating gagawin. Pag once may nagtanong sa atin na prospect o customer natin about sa service o produkto natin, wag po natin silang iiwanan na walang sagot dun sa kanilang tanong. 5 killer sale presentation technique to close the sale. Ito yung 5 technique upang mas mapabilis natin yung pag-agree ni prospect sa atin. Number 1, keep your sale presentation short. Hanggat maaari ay paiksiin natin yung presentation natin tuwing tayo ay magbebenta o nag-aalok sa isang customer. Number 2, tell a story in your sale presentation. O yung bigyan daw natin ng kwento yung pagpe-present natin. Tulad na pagpapakilala natin sa produkto natin, bigyan natin siya ng story tungkol doon sa produkto na yun upang yung prospect natin o customer natin ay mas maingganyo sila. Number 3, present solution to your prospect challenge, then stop. Maglabas lang tayo o magbigay lang tayo ng solution kay prospect dun sa mga katanungan niya. Pagkatapos natin ibigay yung mga solusyon o sagot dun sa mga tanong ni prospect o ni customer, huminto na tayo. At hayaan nating magtanong ulit si customer tungkol dun sa product o service na binibenta natin sa kanya or inaalok natin sa kanya. Kasi ito din ay isang technique din para makuha natin yung loob ni prospect o ni customer upang mag-agree siya dun sa inaalok nating product or services sa kanya. Number 4, look for feedback throughout your presentation. Look for feedback. Yung mga puna natin o mga puna doon sa presentation natin is isa din siyang technique upang mas mapadali natin na mag-agree si customer o prospect sa atin. Number 5, interruption in your sale presentation are a good thing. Bakit siya naging good thing? Kasi habang nagtatanong sa atin si prospect o si customer tungkol dun sa service natin o dun sa product, mas nabibigyan natin siya ng impormasyon dun sa produkto natin
na mas mag-a-agree siya or sabihin niya na, ay ganun pala yun, ay maganda pala. Kaya mapapaisip din siya na maganda pala yung product na yun o service na yun. Kaya wag natin na sa tuwing nagtatanong si prospect o si customer sa atin ay nakakainis. Hindi, mas maganda siyang magtanong siya ng magtanong para masagot natin siya ng masagot tungkol dun sa katanungan niya. Tips for closing a sale by all business. Number 1, close from the beginning. Close from the beginning, don't do a hard sell. The cutthroat approach alienates many potential customer. Ipaliwanag daw natin yung agenda natin tungkol dun sa produkto natin. Bakit hindi natin mas palapitin pa or mas mapadali yung pagpapaliwanag natin dun sa prospect natin. Sabihin natin kung ano-ano yung mga benepisyo niya tungkol dun sa produkto natin o serbisyo natin upang mas madali nilang maintindihan yung inaalok natin sa kanila. At mas mapadali yung mag-agree sila doon sa inaalok natin sa kanila. Number 2, learn to recognize when potential customer are ready to buy. A customer might indicate they're ready by asking question about the product or buying process. Ano pa ba yung tips natin? Paano daw natin malalaman kung yung isang customer ay may potential na bumili? Ito yung mga karamihan na may potential na customer na bumili, yung mahilig magtanong. Sila yung mahilig magtanong. Tapos sa pagtatanong din nila, malalaman natin kung yung customer ba na yun is may potential bang bumili o hindi. Number 3, don't respond to question with a yes or no. Answer your prospect queries with question of your own. Carefully choosing this return question can help lead to a sale. Sa number 3 daw, wag daw tayo magsasagot sa prospect natin ng oo at hindi lang. Dapat yung isasagutin natin sa prospect natin is patanong din. Example, nagtanong siya. Tapos, syempre, sasagutin natin sa kanya is patanong din. Example naman dito is, instead of answering the question, does the coming in black? With merely an affirmative, you should say, would you like it in black? Number 4, use free trials. Use free trials, they often lead directly to sale. Sa number 4, use free trials. Ito daw ay nagbibigay din ng direkta din na tips sa atin para mas mapabilis natin yung pag-agree ni customer. Example na lang dito yung nagbebenta ka ng sasakyan. Syempre, para malaman ng customer na maganda pala yung sasakyan na binibenta mo, kailangan mo mag-offer ng test drive para masubukan niya kung gaano ka ba kaganda yung makina ng sasakyan na ibinibenta mo. Number 5, last is suggest specific terms. Suggest specific terms rather than asking whether your prospect wants to buy. Suggest a specific buying scenario and then ask if your customer agrees to it. Number 5, mag-suggest daw tayo ng ibang termino. Imbis na sasabihin natin kay customer na gusto niya bang bumili, bakit hindi na lang tayo mag-suggest sa kanya ng ibang salita or ibang scenario? Example na lang yung internet. 'Di ba kailangan natin yan? Kasi sa panahon natin ngayon is karamihan na ginagamit natin is online na. Tapos itanong natin sa customer kung agree ba siya dito. Dahil dito magkakaroon tayo ng tips, mapapapayag natin si customer na magpakabit ng internet. Thank you for watching.